tayong agaman sa Ilonggo, no? Si Attorney J.V. Hinlo, isa sa Duterte 10, kagang Deputy Secretary General for the Visayas ng PDP Laban. So, salamat sa imbitasyon. Nandito ako ngayon para samahan kayo sa pagtatag ng grupo Masa para kay Sara. At yung ibang kasama natin dito sa iba't ibang parallel groups, at least magkaisa tayo ng isang direksyon dito sa Negros Oriental, at yung plano natin palakasin yung Negros Island Region. Bakit natin nasabi yun? Dahil lahat ng congressman ng Negros at kasama ng Siquijor, in-impeach si VP Sara. Tama hindi? Gobenri, nandito si Gobenri, no? Masakit yung ginawa ng mga kababayan ninyo at karehiyon ko, no? Dito sa Negros Island, na dati, nung panahon ni Tatay Digong, sila yung nangungunang nagsisipsip kay Tatay Digong. Nung nawala na sa pwesto, nakalimutan na. So, ano ang dapat nating gawin na tayo ay naniniwala na ang susunod na presidente ay dapat yung may tapang at malasakit? At sa inyo dito sa Negros Oriental, sinong gusto nyong susunod na presidente sa 2028? Sino? Hindi ko na narinig eh. Kung para kayo kay VP Sara, dapat magpalakas tayo. Kasi yung kalaban natin, yung kanilang paraan ay maleta. Pera. Bibigyan kayo ng pangulitikang ayuda. Kaya bang lumaban ang mga taga Negros Oriental at magsabi na Sara Duterte kami kahit hindi kami para sa maleta? Para ba tayo kay VP Sara? Pwede ba tayong lumaban kontra sa maleta? Nabibili ba ng maleta at pera ang taga Negros Oriental? Gobenri, kaya ba? Lahat ng liderato dito na pabor kay VP Sara at may simpatiya sa ginawa ni Tatay Digong ay aking imimiting. Magmimiting ako sa kanila, yung sa mga leaders natin dito sa Oriental, at kakausapin ko sila kung paano tayo magkakaisa. Yung lokal na pamulitika, secondary na lang natin. Priority natin na makuha ang presidente sa susunod na eleksyon. Magagawa natin yun kung yung mga lokal na leaders ng Negros Oriental ay magtutulungan, kasi yung mga nakaupo, karamihan sa kanila kalaban kay VP Sara. Yung tatlong congressman nga sa Oriental, pinapa-impeach si VP Sara. Maghanap tayo kung may lalaban na tatlong congressman dito sa Negros Oriental, kakausapin ko, at nandito ang PDP Laban para tulungan sila. Hindi pwede kasi na hayaan lang natin ang mga traditional nga politician na siyang mamumuno sa Oriental. Kasama sa Occidental, kung saan ako taga roon, taga Bacolod ako, no? Taga Negros Occidental, magpapalakas rin kami doon. Yung mga congressman namin nag-impeach rin kay VP Sara. Yung gobernador namin kalaban rin si VP Sara. Dito ba sa Oriental, ang gobernador nyo ba para kay VP Sara o hindi? Kung ganon, maghanap tayo ng sarili nating gobernador. Oriental, handa ba kayo maghanap ng
inyong sariling gobernador na magiging kalyado ni VP Sara? Kaya imimiting ko ang mga lideres ng Oriental para maghanap kung sino yung pambato natin na gobernador at maghanap rin kung sino yung magiging pambato natin ng mga congressman. Kailangan ni VP Sara ng kakampi para sa 2028 election. Kung yung mga nakaupo ay hindi sa kanya, kayo, yung mga parallel leaders natin, kasama ni Gov. Henry, kailangan magtulungan tayo. Kailangan maging organisado tayo. Dahil kung hindi kayo organisado, mahihirapan tayo pag campaign period na at pag election time na. Si Atty. Hinlo, sabi ko nga, isa ako sa Duterte 10, kasama ni Atty. Rowena Guanzon, nga taga ni Grossman, kababayan natin. Kung kaming dalawa ay mapipili ni VP Sara na maisama sa kanyang senatorial lineup, napakalakas ng Negros Island Region dahil dalawa ang inyong senador. Kaya tulungan nyo kami ni Atty. Guanzon. Sana kami magpapalakas ng kanya-kanya, sarili-sarili. Pero sa dulo, ang desisyon kung sinong dadalhin sa kanyang senatorial lineup ay si VP Sara. Ako maging malipay ako, maging masaya ako kung kasama si Atty. Guanzon kasi pabor yan sa Negros Island Region. Pabor yan sa Visayas. Dahil sa ngayon, wala tayong senador. Ang senador ng Negros Oriental, 1967 pa, Senator Teves, sino yung first name ni Lorenzo Teves? Just imagine 1967. Sa Occidental naman, ang last senator namin, si Oscar Ledesma, 1963. Di ba na sa Negros, wala kiti bagay mag-senador? Di sa Negros, kung tatakbo si Rowena Guanzon na may basbas ni VP Sara, tutulungan ba natin? Kung tatakbo si Atty. Hinlo na may basbas ni VP Sara, tutulungan nyo ba? Walang mawawala sa Negros kung may dalawa kayong senador. Dagdag na tutulong sa ating lugar. Ano ang pinakaprograma ni Atty. Hinlo at sinabihan ako ni VP Sara nung magkasama kami sa Malaysia? Sabi ni VP Sara sa akin, Atty. Hinlo, kaya kita binoto dahil gusto ko ang programa mo. Ano yung programa na dinadala ko? Una, dapat ang Pilipinas maging industrialized country. Dapat maging manufacturing country tayo. Dapat dito ginagawa sa Pilipinas ang mga produkto para maraming trabaho. Madamo nga obra diri sa aton nasyon. Kasi ang mga politiko natin dito sa Pilipinas, ang utak nila, ayuda politics. Ano ang ayuda politics? Lahat itutulong. Libre raw na edukasyon, libre raw na medical, libre na pampalibing. Pero hindi nila natatapos ang problema ng kahirapan. Gusto lang ng mga traditional na politiko na nakadepende sa kanila ang mga botante. Kasi kung magkaroon ng magandang trabaho ang mga botante, mag-iisip kung sino ang karapat-dapat na mga leaders natin. So sinasanay nila ang Pilipino sa ayuda. Ang kailangan ng Pilipinas
paramihin ang trabaho. Industrialization, we have to become a manufacturing country. Paano yun magawa, no? Ng isang senador, we have to amend the procurement law to favor, mapaboran, ang Philippine-made products tuwing may bidding sa gobyerno. Kahit mas mahal ang Philippine-made, sa batas na yan na pag-amyenda sa procurement law, mapipilitan ng gobyerno bilhin ang Philippine-made product kahit mas mahal sa gawa ng ibang bansa. Yan ang isang paraan para mapilitan ang mga kumpanya dito maglagay ng factory sa Pilipinas. Dito maglagay ng factory sa Negros Oriental. Dito maglagay ng factory sa Dumaguete. Nagpaparinig ako kay Gob Tebes. Nasaan ba? Gob, dapat Gob, manufacturing country tayo. Paramihin natin ang trabaho dito. Kung si Gob Tebes ang mapili natin, ng grupo natin na patakbuhin gobernador, o kung may iba siyang balak, nagpaparinig lang ako sa kanya. Kasi baka mamaya puro ayuda lang. Trabaho, bigyan natin ng trabaho ang mga taga-Negros Oriental. Ang pangalawa, yung tinatawag kong state-managed farming. Ano, Attorney Hinlo, ang state-managed farming? Lahat ng lupang panggobyerno na nakatiwangwang, yung hindi nagagamit na lupa na pagmamayari ng gobyerno, lagyan ng negosyong agrikultura ng gobyerno. Local government, GOCC, national government. Pag may negosyong agrikultura, ang daming trabaho para sa taga-Negros. Ang daming trabaho para sa Pilipino. Lalo na dito sa Oriental, maraming agricultural land na pagmamayari ng gobyerno. Pag may trabaho, ang mga empleyado sa state-managed farming, hindi na kailangan ng civil service examination dahil farming lang naman yan. Farming, driver, manufacturing, anything that has to do with agribusiness, except for manager position. Pag manager position, i-require natin ang civil service. Pero pag hindi manager position, makapasok na sa trabaho sa agrikultura. Imagine nyo, ang daming trabahong makikreate. What about yung mga pribadong lupa? Kasi sabi ko kanina, yung lupa na pagmamayari ng gobyerno. Yung mga pribadong lupa naman, wala nang land reform. Bakit ko nasabi? Attorney, bakit kontra ka sa land reform? Ang tanong ko, matagal na ang land reform na ipinaiiral sa Pilipinas, pero nasolve ba ng land reform ang kapigadoon, ang kahirapan ng mga magsasaka? Failure ang land reform. Bakit? Dahil pag binigyan natin ng 1 hektaryang lupa, ang magsasaka, binibenta lang ng magsasaka ang lupa sa subdivision owner at sa asyendero. Kaya lugi ang gobyerno, lugi ang magsasaka. Parang binigyan mo lang ng ayuda, pero sa totoo hindi naman yan libre. Dapat bayaran niya ng magsasaka sa land bank. Bakit alam ko ito na failure? Dahil naging direktor ako ng land bank for 4 years. Nakita ko yung datos. So nag-isip ako, kung failure ang land reform, ano ang solusyon sa problema ng kahirapan para sa magsasaka at doon sa kadayunan? Ang solusyon, trabaho. Paano natin mabigyan ng trabaho ang mga maraming magsasaka? Ang pribadong lupa, meron ng pagpipilian, meron ng option ang may-ari. Pwedeng sabihin ng may-ari, big farmer or yung CLOA holders, sabihin nila, kami magtatrabaho sa sariling lupa namin. Okay yan.
lupa mo naman yan eh. Pangalawang option, ang lupa nila, paparentahan nila sa private sector. Okay lang yun, kasi lupa naman nila yun eh. Pangatlong option, isali ito sa state-managed farming. Ipaparentahan ng pribadong may-ari sa gobyerno ang kanyang lupa. Pag pinarenta niya sa gobyerno, priority siya, bibigyan siya ng priority ng gobyerno na magtrabaho sa gobyerno. Bibigyan na siya ng renta, magkakaroon pa siya ng sweldo. Kung ibibigay niya sa kamag-anak niya, pwede rin. Lalagay natin sa batas. Makakatrabaho siya sa gobyerno na walang civil service except manager position. So, naisip ko kasi, yung bigay-bigay ng lupa at yung crop sharing failure rin ang crop sharing. Bakit failure ang crop sharing? Dahil minibis-declare ng farmer, sasabihin, let's say may 10 bigas na sako, sabihin niya lugi lahat. Natitempt ang tao eh. Pero kung bibigyan natin ng pagkakataon makatrabaho sa gobyerno, stabilize na ang kanyang buhay. Meron siyang sweldo a 15 at a 30. Obra, trabaho ang ating ibigay. Ang isa pang programa na nakausap ko si VP Sara ay tungkol sa educational reform. Sabi ko kay VP, nung nandun the day after sa Veterans Hospital, noong na-detain yung kanyang Chief of Staff, nag-usap kami doon ni VP. Sabi ko, VP, naging Secretary of Education kayo. Nag-resign na kayo. Sana may programa ang Pilipinas para sa values formation. Hindi lang sa academic. Anong programa? Dapat i-introduce na subject from grade 1 to college ang subject na Philippine Patriotism and Ethics Studies. Philippine, pagmamahal sa bayan at pagiging mabuting tao. Ituro sa kabataan. For grade 1 example, love of family. Grade 2, love of community. Turuan natin yung mga anak natin paano maglinis ng bahay, paano mag-observe ng traffic rules. Grade 3, for example, the importance of education and study techniques. Grade 4, love of country and Philippine territory. Grade 5, for example, the dangers of illegal drugs. Grade 6, yung what are the crimes against person and property. Grade 7, ito bago to, a study of prison life. Ituro natin, field trip tayo, pakita sa kabataan, pag maging masama kang tao kayo, ito yung buhay nyo sa presuhan. Bakit importante ito? We have to teach our children proper values para paglaki nila, hindi sila magnanakaw, hindi sila maging corrupt, hindi sila maging drug user, illegal drug user. So, hindi, kasi tayo, yung turo lang natin sa mga anak natin, anak, mag-aral ka ng mabuti, magpayaman ka. Yung turo natin pera, kasi kung wala kang pera, sa totoong buhay, kung wala kang pera, tingin ng maraming tao sa'yo, you're nothing. Tama, di ba? Pero kung puro pera turo natin, yung mga anak natin magiging katulad natin. Baka masobrahan na mukhang pera, magnanakaw at magiging corrupt. Alam natin na masama yun para sa bansa. Kaya turuan natin ng proper values para paglaki, mas magiging mabuti sila kesa sa atin. Now, sinabi ko kay VP yan. Sabi ni VP, meron rin akong programang ganyan.
Kaso hindi ko napatupad dahil kinokontra ako ng progressive group. Kinokontra siya ng kaliwa. Bakit ayaw ng makakaliwa ang proper values? Hindi ko masagot. Kaya kailangan ni VP ng mga kaalyado sa gobyerno na makabigay sa kanya ng ideya para mabago ang ating bansa. Isa rin sa aking panukala na sana amyendahan sa anti-corruption campaign to. Naging commissioner ako ng Presidential Anti-Corruption Commission for 5 months. Yung ituro natin, sana maamyendahan ang Data Privacy Act, Bank Secrecy Law, and Foreign Currency Deposit Act na kung taong gobyerno ka, pwedeng buksan o matignan ng ombudsman ang inyong assets. Pero alam ko, mahirapan tayo nito sa Kongreso. Hindi yon papasa. Pero pinapaintindi ko lang sa atin na kung gusto talaga natin ng tunay na pagbabago, sabi ni Gob Henry sa akin, nandito pa si Gob. O, tawagin natin si Gob. Gob Henry. Sabi sa akin ni Gob Henry, nung inisyuhan siya dito sa lugar ninyo, sabi ni Gob Henry, tignan yung bank account ko, mag-issue ko ng waiver. Imbestigahan niyo ako. Yan ang tamang leader na hindi takot dahil wala siyang tinatago. Kaya mga kababayan, magtulungan tayo na gawin ang lahat, mag-organisa kayo dito para magpalakas ang grupo nyo, para matulungan natin si VP Sara mailagay bilang presidente at matulungan ang kanyang kaalyado na malagay sa pwesto. Madamo gid nga salamat kag daghang salamat man kag maayong buntag liwat.